Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Machesmusa Vlog, and thank you for visiting. Sa mga bago dyan, isubscribe mo ng aking channel at ikalik ang all notification bell para updated kayo sa aking mga YouTube live streaming and YouTube videos. YouTube videos. And to this video guys, ituturo ko sa inyo kung paano magbayad sa Manila water bill gamit ang Paymaya application. Step by step tutorial. So ayan, ituturo ko ngayon kung paano magbayad ng Manila water gamit ang Paymaya application. So, ganun ulit, download lang kung wala pang Paymaya application. So, Paymaya. So, ayan, since meron na ako, naka-download na ako ng Paymaya app, punta na lang tayo sa mismong Paymaya. So, ayan, nandito na tayo sa home ng Paymaya application. So, ito na. Punta tayo dito sa bills. Ayan. Makikita nyo guys, bills ito. So, ayan. Click lang natin to. Bills. Ayan. So, madaming bills guys. Ito, airfare, cable and internet, credit cards, donations, electric utility, government. Sa government, dito yun, ito yung SS, ayan. NSO, pag-ibig. Ito, ayan. Ayan. So, hanapin natin yung, yung bills. So, wala tayong hanap, research na lang natin dito. Ayan. So, type na lang natin. Manila water. So, ayan. Nandito na. Ayan. Manila water. So, click lang natin tong Manila water, guys. Ayan. You are paying Manila water. So, enter mo lang yung account number. Enter ko lang yung account number namin sa Manila water. Make sure, guys, na tama yung account number ng inyong Manila water. Make sure ka talaga na tama yung account number ko. Mahirap na. Pera din. Kaya dinodouble check ko talaga guys kasi syempre alam naman natin na sobrang hirap hanapin ng pera. Kaya kailangan bawat transactions ay naka-check talaga, naka-double check. So, ayan, yung babayaran ko ngayon sa Manila water namin is 2,000. Ayan. Ito lang yung konti nyo, guys. Click lang. Ayan. Bago nyo i-send, guys, bago nyo i-click yung pay na to, make sure na okay yung, review muna yun. Review muna sa, ito, sa details. So, kailangan na-review muna bago mag-click ng pay. At, yung maganda dito guys, kasi wala siyang biller convenience fee. So, zero fee siya. And then, since na-review na natin to guys, na-review ko na yung details ng account ko. So, click lang natin tong pay. Ayan. So, click lang natin to. Ayan. Ayan, nakikita. Ito yung ating transaction. Bills transaction natin. Ayan. So, ito yung ating resebo na galing sa Paymaya na kung pumasok na ay magte-text si Paymaya. Ayan. So, ito. Back na lang natin ito. Back natin. Pwede natin tingnan sa story guys. Ayan. Recent activities yung ating transaction. Yan. Ito siya. So, ayan, nakita nyo guys, completed. Completed yung ating transaction. So, ibig sabihin, pumasok na yung pagbayad natin. Ayan, completed na. So ito, sobrang dali lang. And then, pwede din natin i-check sa message. Yan, check natin.
natin dito kung pumasok. Ayan. So, cool. You have paid 2,000 from your Paymaya account and to Manila Water with account number. Ayan. You're available. Okay. Ayan na guys. So, ibig sabihin, pumasok na yung ating transaction. So, ayun lang guys. Thank you sa pag-watch. Sana i-share nyo din po itong video na to para marami din yung makaabot din to sa marami. Yan. So, thank you guys. Thank you for